guys. Ang ating walkway. Diba ang kapal? Lagpas tuhod siya. Lagpas tuhod. Hanggang dito. Ayan guys, tignan nyo. Super ang kapal ng snow. Ayan, hindi pa rin siya tumitigil. Like mamayang hapon puno na naman to. Ayan guys. Tignan nyo naman yung daan guys. Ayan. Ayan yung daan. Kahirapan. Super kapal. Snow everywhere. Ayan. Mahirap mag-drive ngayon guys kasi nga super kapal ng snow. Madulas yung daan. Ayan. Ating paligid for today. Diba, sobrang hirap ng mais no. Ayun, may nagaano na, may naglilinis na. Ayan. Pero pahirapan yan guys. Like hindi na, wala na. Hindi na natatanggal yung snow. There, something like that. Ayan, dapat. O diba, dapat may ganyan kami. Meron naman kaming ganyan, kaya lang hindi namin alam, hindi namin makuha-kuha kasi nasa loob ng garahe. Ayan, diba? Ang bilis lang sanang makinis. Tingnan nyo yung isang ano doon, sasakyan. Wala na. Na-stuck na siya, hindi na siya makadaan kasi nga super ano na ng snow, super taas. Ayun na, naka-hazard na siya doon. Sira na yata yung makina niya. Ayan, hindi na naman na-under yung snow cleaner niya guys. Walang lumalabas na snow. Ito na sheet. O diba guys, pahirapan ng snow. Maganda siyang tignan pero sobrang hirap niya. So ayan guys. So ayan guys, tignan natin yung nasa kabilang side. Ayan, naglalakad sila, may mga taong naglalakad doon. Hi!
winter season. So ayan guys, isa na namang pahirapang araw during winter season. Ayan guys, wala nang pumasok sa amin kahit isa kasi nga very kapal ng snow. Like mahihirapan kang mag-antay ng bus, tapos mahihirapan kang mag-drive. Ayan, kasi nga very slippery ng daan. Tapos madalang lang or very rare lang ang bus ngayon. Like mag-aantay ka ng isang oras. Maswerte na pag may dumaang bus. Kaya ayan guys, stay lang tayo dito sa bahay. Ayan, video sa labas, ganyan. 'Di ba? Ang cute ng tagalinis doon. Ang bilis niyang maglinis. And guys, that's all for today. I hope you enjoyed this video kahit nga medyo mahirap. Ayan, thank you so much sa pagsama sa akin for today. I hope you enjoy, guys. So guys, don't forget to like, subscribe, and press that notification bell below para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. Bye for now, my mumulav! Bye!